Balik kulungan sa ikalawang pagkakataon ng isang lalaki matapos na muling makuhanan ng shabu sa ikinasang search warrant operation sa Zone 1 Balong Pili, Barangay La Medalla, Erigas City, alas 5:30 ng hapon itong Miyerkules, June 11, 2025. Nasamsa mula sa suspect na magsasakang si alias Rico, 56 anyos, residente ng nasabing lugar ang 10 heat-sealed transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit kumulang 10 gramo at may standard drug price na 68,000 pesos. Ayon sa ulat mula sa Erigas City Police, maraming nagre-report sa kanilang himpilan patungkol sa illegal na transaksyon na nagaganap sa bahay ng suspect na nagsisilbi na umanong drug den at sa mga ginawang pagmamanman na kumpirma na muling bumalik sa illegal na gawain ang suspect. Meron na po kasi sabi nga ng aming operatiba talagang pigmamanman na nila kung talagang totoo ang mga reported na sa kanila, kaya ganun po ang ginawa nila at ganun talaga base sa informasyon na din yung mga tugma-tugma yung mga reports na positive po, kaya agaran naman na nag-apply ng search warrant para ma-serve ito sa suspect. Taong 2018 nang siya'y makulong at taong 2024 nang makalaya. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Erigas CPS ang suspect na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakulong na po ito sa same case, inisyonan din po ng search warrant sa violation of Republic Act 9165. Ang sabi nga ng operatiba, nahuli na nila ito dati noong 2018. Nagpaalala ang PNP sa publiko na huwag nang magdalawang isip na mag-report sa kapulisan kung may mga mabalita ang gumagamit ng pinagbabawal na droga nang sa ganun matigil na ang paglaganap nito sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.